So, ito yung nabili ko kahapon, yung table runner. Table runner pala tawag dito. Hi! Ha? Init. So hot. Ice cream. Kasi, manunulog kami ng movie. So, today is Sunday. Ito, tingnan nyo, na ano na siya. Wala kaming choice kasi ito na lang yung natira. Sample dyan. Ayan, maganda siya. In fairness. So, hello, good morning guys. Dito sa sulod sa stocks. And ayun, today is October 8, 2019. And I know October 7, 2019. Ayan na. So, si Papa, ayun, kami lang dalawa dito, wala pa si Papa. Pero bumili na lang ako na ang sobrang kalat ng bahay kasi naglalaba ako. Naglalaba ako, guys. And ayun. So, ito yung nabili ko kahapon, yung table runner. Table runner pala tawag dito. Hi! Hi! Ayan, si Hagrid daw maglalaba ngayon. Gusto niyang tumulong doon sa, siya daw maglalagay doon sa, anong tawag doon? Sa washing machine. So, eto bumili ako ng ulam kasi kami nga lang dalawa. So, ayoko na magluto kasi ang dami kong ipapak na orders. Tapos ako lang mag-isa. So, 3. Mamaya yan sa lunch namin kasi wait lang. Tapos bumili na rin ako ng ngayon lang naman to. Chicken at saka hotdog. Meron ding munggo. Ayan. And 2 saging. Tig-isa kami ni Hagrid. So, ayan. Okay naman, no? Yung table runner. Okay naman siya. Kasi pag mainit, at least may yun lang talaga yung purpose ko. Yung mga mainit na kanin, ulam. So, ayan. Ilalagay ko lang to sa, bowl. Hagrid! Favorite na ni mo. So, ayan. Ito na yung aming pagkain. Yan, si Hagrid. Kumuha na talaga siya ng kanya. Ayan, and munggo. Thank you. Shine, shine, shine! Ang sado, la si Papa. Sabihin mo, kain tayo. Tapos meron Kain tayo, guys! Tapos soy sauce na may lemon para sa chicken. Ayan, kain. Kain tayo. Ha? Init. So hot. Kahit mainit, kakainin. Hello, good morning good morning, good afternoon na pala. So actually wala ako nag-vlog. Anong oras na? Kasi hindi din ako nag-vlog doon. Pumunta kami sa Bukidnon. And kakarating lang namin kanina mga 10 ata. So sana may activity si Hagrid. May activity sana si Hagrid today. Kanina mga 11. Kaso hindi na kami sumali kasi antok na pagising pa nga lang. Si Papa yung nagluto ng ulam. So, ayun yung ulam namin. Ayan. Imbutido yan, guys. Kasi nga birthday kahapon ng aking husband, ng aking auntie. So, search na yung buhok ko, kasi naligo ako eh. Yan, wala pang suklay. So, pinadalhan niya kami ng ganito kasi ang dami talagang embutido. So, masarap siya. Kaya, yun. Si Hagi, pinabili namin yung time niya dyan. Pinabili ko ng juice. Kasi masarap minom ng juice eh. Walang tubig dun sa eh. But anyway, ayun. Today pala is, Saturday. Today is October 12, 2019 at ang Haggard ko, te. So, ayun, today is Saturday and nakatulog talaga ako. Thank you pa sa pagluto. Si Papa talaga yung nagluto. Napagod talaga ako sa biyahe. Ang layo kasi ng binyahe namin.
So, ayan, kain tayo, guys. Ayan yung embutido, inano namin, pinride. Tapos, eto naman adobo. Adobong karne. So, ayan, kain tayo. Hi pa, good morning. Ay, good afternoon na pala. So, kain. Ay. John! Maniud to na. Hello guys! So ayan, medyo hapon na. Ayun, mag-haul tayo ngayon guys kasi nag-grocery kami kanina. Kaya papakita ko sa inyo yung mga nabili ko. And unahin ko lang to, ice cream. Kasi mananonood kami ng movie. So today is Sunday. Kaya ayan, Papa, palog ko ani pa be. So, ayan, 99 pesos. Atin kay Papa. Tapos, bumili na rin ako ng manok. Ito, maraming manok ito. Kasi, nga namin ng maraming manok. Para panggisa. Ayan, merong adobo cat. Meron ding whole chicken. Ayan, ito. Whole chicken. Itong whole chicken, 151. Ito, 152. Meron ding, ito, nakakatawa tong liver. Kasi 21 pesos lang to. No, 22.95 cents kasi apat na lang yung natira. So, wala kaming choice kasi pag umaga pa lang, ubos na kasi siya. And then, bingo hotdog. Ayan. Para yan sa, And then, itong iba ko na. Actually, nanonood na kami ng movie. Kasi nalubat yung phone ko. So, bumili kami ng bread at ito. Ayan. Bread, whole wheat bread. Gardenia, 74 pa rin. Tapos pala, hindi ko alam kung totoo. Pero parang may sabi ni Papa lang din yung nagsabi na yung sa Gardenia daw, parang na-issue ata yun na nakukunan daw yung isang, parang ino-open daw to, tapos kinukunan nila yung ilalim. I don't know kung totoo yun, pero sana naman hindi kasi favorite ko yung Gardenia eh, diba? Hindi kami, eto, tingnan nyo, na na siya. Wala kaming choice kasi ito na lang yung natira. Pizza dough, 30 pesos. So, kinuha na lang namin. Pero malaki siya. Ito naman, burger bun, para to pang kay Hagrid. 26 pesos lang to. Mura lang to sa Gaisano. Kami namimili kasi mas mura doon. And then, ito kay Hagrid, Nissin wafer. Actually, mga pagkain lang to namin kasi yung mga sabon, hindi ko kasi na-haul yun eh. Nakapamili na ako, marami kaming stock sa sabon. And then, meron kaming egg. Doon kami sa mall namili ng egg. Spinach para sa pizza. Kami yung kakainin. And then, meron kaming saging. 59 and 70. Ayan, medyo hindi gano'n siya kahinog yung ginuha ko para at least may allowance naman, diba? Na hindi agad mahinog. Then biscuits and bingo. Ito kay Hagrid kasi ito guys, tinatago ko to, alam niyo yan. Hindi ko to i-display kasi sa isang araw kung hindi mo to itatago, makakain yan ng mga tatlo ganito. Which is not healthy na. And then, ito naman sa amin. Pero actually, kumakain din si Hagrid dito with Bisco. Yung apple, 58. 58 and 95. So, 6 pieces na siya. Itong bihon, actually, nung last na nag-grocery ako, bumili kasi ako ng malaking bihon na ito, U169 ata yun. I mean, sotanghon. Yun, nag-stock ako ng mga ganon. And then, eto, champion. Kasi, itatry ko. Kasi, parang natry ko to dati, parang hindi masarap. Pero nakalimutan ko na. Kaya itatry ko ulit na gamitin. So, yung maliit lang, 29 lang naman to. Meron ding ito kay Hagrid to, stick ko. Ito, mga gulay-gulay na lang to. Okra, ako lang kumakain ito. Inilalagay ko lang to sa ibabaw ng kanin. Bell pepper, 26. And then, patatas, 25.
Ito din, para pang ano sa patatas, Baguio beans, red onion, and munggo. Lastly, ito nakita ko to kanina na sa ano to, sa Quaker. Actually, yung kinukuha ko talaga hindi Quaker kasi medyo mahal. Medyo mahal to Quaker. So, kinukuha ko yung isa, yung ano ba yung oatmeal na yun? Nakalimutan ko. So, ano to, instant. Mas gusto ko kasi yung instant talaga kasi mas less hassle kasi kung nagluluto kasi ako, may tendency na palaging sumusobra na hindi ko siya nauubos. Unlike sa instant, mabilis lang. And then, may free kasi ito. Ayan, ito yung free niya na lagayan, which is I really, really love it. Oh, ayan. Ayan siya. So, this is only 69, 68 yung price niya. So, oat silog. Yun, meron silang sample dyan, oh. Ayan, maganda siya, in fairness. So, yun. Tapos may Quaker na logo. Medyo mahal talaga yung Quaker, pero since may free, yung free talaga yung nagdala eh. So, I hope you guys enjoy. Actually, yun lang yung ginrocery namin kasi marami pa kaming yung tawag dun sa isda, yung maliliit na nilagay ko ng egg, yun. Meron pa kami noon. Meron pa din kaming ano pa ba? Actually, may manok pa nga natira doon. And etong haul na kasi ito, ihahalo ko dun sa videos ko, na, mga clip na mga nauna, okay? So, yun yung mga unang mapapanood nyo hanggang dito sa haul. Ang init eh. So, ayun. So, I hope you guys enjoy. And please don't forget to subscribe and see you in my next video. Tapos, panoorin nyo yung recipe ko sa kamote turon kasi sobrang sarap nun. And, panoorin nyo yun. And, ayun. See you in my next video, guys. Paalam kasi ang init na. So, i-ano ko muna to. I-arrange. So, babush!